jungle of love. Meuri kan nabe kan kiribes ni kota mer kora kini miang. Oyo kan jauh santai ko ano anau sayo. Anau sayo tuware Simeon Yendroy. Merong ni mangan bu. Sinang orang iron teman ya ibu. Nah iya paning dorong. Awai nan kanon lagi kanon. Iya. Aku dia tamin lagi. Iya. Iya. Awaiจะให้ไงแล้วบัตรคุยโล Iya. Nanti nak kau tami? Tu wala sirat. Iya. Kore dami sirat man na kara senior. Kara senior sirat kara tami. Katiin ko rin nakot na antay ka sa karak. Ali karakin na tayo. Katiin kaya nakatiin ko rin nakoroy nakakit ka mo nun kay nakona nun siya ni niya kinakangkay kita yan pakabalian tinukulong para mo tutan ayo takay na patubong luro kanina ko may ini ni mangan mo Iya ni mangan po lagi. Sinani niya mo tutan siya sekarang ka para takay ngayo Kakakitakan sa inyo. Manangan ni mga ni buka mayaw ka na. Ari tepong iroro ni pepe pesinago ni nano ni narawa. Iya koro iya bayatan nara. Ni temo ani pong nani ketatan tepong. Ni papasunare narango. Iya mga besina ko ni kinayay, inano ni marawa. Iya kuro'y titakuha iyaw, ni pigay ni kunaw. Iya namatay mo ang, o karibatira katete. Anak, dos na na ni mga ni bugang. Aki ang pamanang atira kang gaya. Iwana ni kapuriri Mawatana Anakani asitay pinikarakara Aku anariyamane Sinana ni kani kona maki kona Tegorobuto na banda Niniana ko tupo watiayna Sa kawan ako tidak Iya. Yang mana ni mga ni ko nagtatakain na turun go Ipisi daw, nanakain ngayon. Ano ko rin yung pagkatahan na lang. Ito mo rin pong, ito mo, nipapis Manila lang. O ay mga tago rin kitakan. Iya, mga pisina ko rin kinigay, inano ni Marawa, iya kulo kitakbo, iya ulit pikid ni kunaw. Yung matay mo, ayaw matay mo. Iya. O karik. Anta kating kiribas. Kana kuman niya ini mabung. Tumuan ni karik. Awan apa teman pa naran teman. Iya. Ngayon hindi mo aman karik na karik. Di mangan ko na natay mo. Ay pud narara tuwa natay mo na pud. Di mo na ay pud narara pa natay mo na ti. Teman na siya. Teman na siya. Yakay tawag di siya yo. Di ba na? Punilon matay mo, kaya di puno. Ay. Ipanagiro di pa kaun kapet. Di pa kaun puraw, di sakaw, di sarani, sa purkali, sa rikat. Palinlangan na di pa kaun. May katali yung mga ano po. Ay di sa puraw ni kaya rin pa. Yan yung mga ano po kaya tawawin na. Nagkakarumuha. Ay. Matay mo na. Nanasina. Ngayon, yapon diri na. Matay mo na diri na sinabi ko matay mo na diri. Ikaw mo kaya pa ikaw ay titiyan. Jadi ginak. Kaya pa yan anak nakaw. Ano sa puro? Yan ako nakaw iyok. Yan ako nakaw iyok. Natay nang kiyaw sinakon nakaw. Oy. Ya yuk na tay yuk cari. Ito tanyay, ato tanyay na kalwagi na kana yuk nga ngatikan.
Kung sino katakalan ngayon, no, yung maintindihan. Bakit itay din mo? At yung rewo, yung tubi na kaya. Ay. Napunta tayo ba, natay ito, may tayo, tayo. Ito yung mga ano mo, kung natay mo. Natay mo na. Yara kaya, ang pakalat tayo. Ay, sa akin natay nyo ginasimulan. Matay mo na. Ano? Nakanya kyo ginasimulan. Ano? Tapos yung di nga po nga rin karukuhan. Nung tayo, ayak yun, pinapatan ka tayo mo. Ito kita ka. Kanina na si Kuya, taka-taka ni Kuya mga tamay ni nakalitari. Kaya mga mga pugong ko, hindi rin ni mga kanito. O, kaya Kuya mo. Kaya mo, ang ayay ako na alam. Ayay mo na ayay. Alam ni mga na tira at ikaway. Ay, tira ka ikaw eh. Parang manin ni mga nipo ka. Tira ka kapak. Tiyaro pa. Pending. Antay ano ya ka nga. Pat tira ka dati ka. Ay. Kaya rin ka ni. Rini na sinari ni. Tira ka dati. Sabi ka yan bibi metay mo. Espata ni mga nipo ka. Isa ko lang. Rini na ni kapelin niya. Rini na ni kapelin. Ipelin pas. O yaswang. Yay ya, apel. Ay na ko may yara na tibong loro. O yay mahalo. Amen. Yung ngayon tayo na ko. Tuwari tayo punto ako na tayo patira. O mi na kapak. O mi na tiyarap. O takapan na mending. Hanya rutin ngayon tayo na ko. Na mo tuwari. Patabo mo tuwa ako na tayo patira ka. Ay. Adi may. Adi mi na kapak. Adi mi na tiyarap. Takapan na mending. Hari nakataka. O yara kanya na. At debong loro. Harang mais tinang pa ini kaman iyay. Aka kaya manuwakan. Arun. Tena ko bagay mangay. Pas. Hiyari din na sinari. Yay tiyaw siya ito po watiyay na. Ay ko na kunin niya na. Kala na po kunin niya na. Ay na pa. Ay po na ikyam. Ako ina na patawa kasi po. Ako bats. Ay, yay tirawan dulu. Yay tirawan dulu, dulu ada anak ini ko na ko yay pa na dulu. Ang kiyo ko dulu, miya ko rin kaya tirawan sa tirawan dulu. Turun kita pawari. Pwede ka para yung tabo kay. Kaya ramani pa. Tirani mani pa kan tebani pa ni puraw. Kaya ra luwat tirmo ni puraw. Kaya ra niya tirin puraw. Ha, ay. Pwede ka para yun. Antay ka para. Pwede ka para di makan po. Ay. Nakon na sa tirawan. Kaya pwede no, yara na nakaw. Hiling na. Kan? Ang susi na katuwan tinasar. Inakon nakawayok. Ay situwar da ba yaswa inanganak. Kanya ito na sinari yaswa. Ay situwar da ba yaswa inanganak. Kwenta yung takatay. Ay. Takay na. Ay na nagipad. Pag di ka buat, pa ito kayo na. Mas ka na kawag kalong kung kayo na iyo, wakyo pa manat. Kaya na nagpali ka buat pa. Payay tanya na. Timan na. Ayo. Awak yan. Siya ka na. Kanako ako, kung kayo na iyo, ako, makanakos, timan na iyo. Kwento ko lang, binunumam. Ako kato ka na roong maham niyo. Payak na benon ko. Nanan. Ayak. Ito benon tuwat niya sa. Ya my God. Ay lang. Hindi. Ay. Kinalay na susunod nakawa kayo. Kaya sa dito di nagpayo ka pa. Hindi ako sila nakawa na dahil. Kaya po na nakalo ka. Ay. Tuh, tuwa na rin. Kakakyo. Mga ye, ari nuri may kilaro ari kaya yakat. Wala kinayat. Ako karo ikan. Tira ka na yung kapag kari, at tiyaro kari, yung nanding ari. Pwede sa karawon ka para sinanari. Ay. Look, wala. Kayo po di kakakpusin na kami kung wala. Pagkaisa ka wala ka. Tanang ay po na ruwa, pinili mo na pero. Tanang ay po na ruwa, Karoy kayo ito.
Hindi na tuway may nagdigan do raura. Ah, Ano mo tanda ka? kina. Gina. Kaya ka sa pwede may. Isa ako. Waka tayo ni Pendi kaya rin na. Ano nung anak ka na? Anak kanyas. Kaya nung anak kanyas yung kayo niya. Uy, tirat. Kaya lang mani. Ikili-tibin ka lang. Ito alam na kanyas. Ay. Alam na kanyas. Iyo, sa bulan na alam na niya kanyas. Nakan. Karoy kan. Nga tibin ka lang. Pas na kanyas sa situwa. Ay. Kamu alam na kanyas. Itibin ka lang. Matay. Matay ka. Ibig yan na tira ka. Kadi ba mo? Tira ka. Tayo ko lang na naraman. Nagutulong ko tira. Dito kaya man. Paraw. Magaling ako na kaya ng ating. Kapag katayo ko man na naraman. Pero hindi ka tuwayo. Hindi tiyaray. Alam mo ba na ulimini? Tari kayo. Pagintay tuwayo, wala kang handa. Ni kinaya. Kinaya. At ako, kung di sa boto at demane. Itayo. Kaya yan lang. Pasinanuri ang titapo At titapo ayo. Tapo ni kamay. Kung na sa iyo, ipaya betul. Karena kalau kau titapo ayo. Ay kipere betul na sina ko na ngam. Ake to kinapare po ni sina ko na. Ni karo ko. Yunda kawam. Yunda kawam. Okay na. Kaya rin jangan ada kamay. Yo kuno buto na ta. Ito ko nari. Kuno buto na ta. Maniniano ko to po wat siya ina. Ay. Kaya kayo sarap. Masarap ko sa kasarot tinan lang. Masarap. Kaya na iyo pili mo. Watak kuno. Ay nagkiba tunaw siya. Nagkiba tunaw siya ng mga. Ay kita. Hu taray. Iya dito ay. Tinta taray. No. Kaya yakina ko. Yakina ko ramay yo. Iki ba na ko naman to? Iki ba na ko naman. Hari yapo kiba ni karo kwari. Ay. Ani lang kali puro puto pa sa pero hindi na gino ni mama nito. Ay. Ina ko na tunaw sa puro puto iya. Ani ani ni na karo. No, ay pili ni mo yakina ko. O hindi takting ana tay. Kaya siya ko tayo to ana tay. Ay. Tak. Sa kanya basta na ako nakaili na kuwet. Parang kaman niya kan. Oh. Sana ko ba ba? Tutar. Umuwi. Tapos siya umuwi ako. Kulit na kawan na. Ganda pa yun. Sarap. Kayo. Ayan ang kailan ako. Tita ko kanya. At bulo. Tita mo yun. Ay. Tapon ka man. Kaya niya kayo. Wason. Tara niya. Kung ano na yung mina. Sinakay na sinakay na tirawan ako yun. Maya ka kanina. Maya. Ayan tayo. Tirawan. Kamani pa license po kami. Maya. Sabi ako rin ito, masinana, may kami anakan? Estamos. Ay. Estamos na rin, ito kami kayo, ni mga mo. Ano ka ni Khalid, ang kanya, buti rin sa matuwa na ito. Ay. May kapenero ngorong tita buwan na. Kaya berin, hindi namin sa tapo yun. Ay. Adi so, tara, sinaro, koro na yun, may napatirawan. Sinakay ko na ko yan. Okay. Kanya ka ba sa akin yun, sila na, nakay ko na kong tirawan, masakit tirawan. Ay, error tirawan, so, Ang kuha na kaya rin ako, yay, kay. Kaya lulu kay. Pasal tirawan lulu ay. Pun tirawan lulu, may tirawan ni kamane. Ay. Ini. Ang lagi tuwa pa kay mo kay. Tuwa ni mi ay tinat tinong kan. Ay. Ngayon ako. Pero ron tita po eh. Kaya ana ni kan ya lulu na ko magi ano ko lulu. Tirawan. Kaya ari pa yaro na kay. Jadi ya mga tili ya takan. Pasal tirawan, tirawan. Tuwa. Yan ron na kay. Aro na parang kan. Nagpakawala, wala akong takatakayan niya mo na diyan. Wata bin naruruwakin na ba? Ay takating na ba sila? Away dyan tay. Waya ka nga na tay. Ka nga na ta sila wala. Kaya nakatingin ka rin ito na tayo. Hindi tay. Pakaya pa yan tay. Nung takatakayo. Pakaya wala. Wala kiyo. Hindi wala. Hindi yung ibang tinahan niya rin. Kaya ka nga. Kakaspo. Ay. Ada kami loh. Ini aja kan. Ayah natuan.
Kapeya. Ano tuwa ng mga riyak kapeya. Ano tuwa ng riyak kapeya. Sa, yan ako yung anak ako. Hoy! Yan ang kong tanong ng kanita ko eh. Ay. Sabi, hinali ko yung nabdaliwa. Ayaw ngayon. Ay, di ka rin nabdaliwa mo ito. Ayaw nga natin mo. Ay, mama ko ang pagi, kaya mo, hindi na muy mo ito mo. Ano yung sesuang kain ka tayo? Ay. Ayaw ka man ako kung antin po raw. Kung paano ko karaw. Kaya ka nga. Kamana ka wantin po raw. Ay. Paano din ang sesuang yun sila na? Ayaw ka man ako wantin po raw na. Pasti naman tayo kung saan natin. Kaya, ayun. Ako na kaya ka mo, ano yan, ang ibalag na nun. Kuya ka na talagang kakaroon mata na nakikik. Unang din kakaroon mata na nakikik. Yung maning ano ko, nakakaroon. Yak ka rin na nagpinat. Yak ka rin na nagpinat. Tumuy mo ito, ari. Yan, pinat na kami yung kalate. Pasuangan na rin, hindi mga nito. Kalate. Oh. Kasi ako po rin. No. Ay, sorry lang. Bulan ko na natin kung saan niyang sari. Ay, ako sa kan. Papunta na ito po. Kabaw. Kung kabangang. Bulan ko na natin kung kuko na. Yan ako na. Hindi yan daw siya. Tabuot siya yun. Han tabuot siya yun. Ay, ngayon, yung wala kayo, wala na kagdagdag. Ay. Noon din yan yung nahan naman yan. Kaya ba ka naman naman yan? Boom! Baka! Atak paro, kaya takatarayan naman yan. Ay, ngayon ako. Ito tawag di sa kandag ako. Ano ba, kailangan na ba kasi mo? Yapo na siya ba yun? Ay, takandag ako. Ngayon, yung sensuha, aron, kapong natin di merayari. Di merayari, suwakang ginusinan. Kenapa kat jauh sana ako nilayan? Ako na tumoy mutuan. Ako na ako niliya. Niliya tumoy mutuan. Titatanga, may naiyak. Tukon. Adi, may naiyak. Ay. Ako na ako niliya. Paya ano ako, di po nawatan bigyan. At ako bayari po kasi po. Ay. Ngayon ako bayari. Ngayon yung kinidiyak dyan jauh sana. Nagtiyag-tiyag pa ka, bus! O karaw, Yato tahu di sana daw. Ano niya mo ano? Ya po na tepe ko. Noon naribot ako man. Kaya ako na katira na tuko na rin may yung may yan. Muna tayo mo po ali. Kapere na ang respo tita. Pew! Pero tahu. Bago. Yara ba kasi mo? Ano ba kasi mo di sa kanila ko? Sarap ko sa kanila. Ako ginabayamat. Ako ginabayamat. Sekarang ada yang tiba-tiba mentukunan minum ya. Pokoknya kami tahu kok ini aku. Kira ngayon ko ko tudo dai. Yo, sino. Mana dia apa kan nak cai. Kurang. Sinari ya. Ini tuh ya. Eh. Sama. As kau ini dapat ya. Ya aku mau dapat dapat. Kita coba. Dia. Ini apa kalian? Perang bro. Ini apa kalian nak kayu? Sampai kanan ya. Oh, itu ada noy ngomong lah. Oh, ada apa tuh? Iya. Aku ada bet nak kau ada bet. Karena kemarin. Arang yang mana? Ini mula kita kan. Ay, kini na ko yun. Alam ko kayo na mata na tipa. Pati ako sa tipa. Ay. Oh, wala na ba tingin ni katabarin. Ya, ang tanong po ni Mati kasi siapa tiap ko. Ito tingin na ako ba niya. Barang dia malah penting baik tahu. Rakat iti? Kaya ina ba doon na yung siya yung sang. Siya ano? Kaya dia pati dia skill apa. O kara iya na ko na. Hanang mino na luya. Hanang mino ya kantan na. Pwede kang ngalan ben. Nabakaw pa.
O kano ini ya agak tayo ron. Iya. Agak tayo. Pare mo ni pare ni kaya sila na awin ni. Limangan po. Mangan mo. Hmm. Ni ito ka kara. O kaya kanya po diya. Yun diya ang panali yo. Tung ma ya ito pong guro eh. Eh mera yan chow siya. At ako na nung chow siya, pa chow siya yo. Ya ito ko rin pa. Ay ka. Ay. Mana mai itu? Eh cái rubo. Cái rubo. At ako na loye. Si nga iya ako lang loye yo, me ta ako na loye. Tira tayo di dia kaya ito naman niya. Taka-taka yan. Kaya di dia gimana di dia. Ay ako na yakawan na. Ito naman niya. O ganyan kanya niya ang tabi ni meruruwa kinda. Ay taka-take na kami tira. O ayan tayo. O ayan ako na iya. Yakan na tayo rin narapay nga tayo. Kami ini gak boleh kalah, kalau kami ngonori yang tak kata lagi. Jauh san. Jauh sehari, banyak amat juru jauh sehari. Ih, dia mau tak kata lagi tuman. Ya sana, ya. Saya ini kan, apa nang ini nang jadi kegiatan mau tak kata lagi. Kero kalau dia tuman, kero kalau tuman mana, iyo ya, ya kan bau dia. Anak warok, ya tak boleh ya. Ya, yang ngasih nak, ikina, Ay. yang ngasih nak. Ante kan tuh mana? Pati bang loro ada peningan cakap ini. Ay. Paling kuno may akan ako ipandangan ay. Ay, apa ndo ko na bana na ya? Masa jero ko. Ay. Tari araw na yaga tayo na sige ma. Ay. Pakaya ka na ako ipandangan ay. At kalau itu rumah ini ya tadi semua. Ata tara kita makan. Sa kalapaigan ako na yun. Ay, yapon talagang kakarag mo itong ano lagi, yamang ako yung kakarag hindi. Anang minun na rin yan. Yun, minun tayo na iyang wala, yawa ka tayo, yakabukwag itong mga. Yakabukwag mo eh. Yakalang po ba? Ano na, matawagin na sa muna natin. Hindi ka lang itong mga. Kayo! Ano ko nagkagiwa? Ay, hindi akagiwa, hindi. Ay, kita aja lah kata dia apa yang main. Hari ke mana ya? Ay, ay. Hari kata dia. Dia kan dia kata dia. Abi dia orang tak ada dia ni hari kata dia hari. Abang anak ko tuwan. Abang abi dia abang presiden ada dia ni, abang yawan ako yung dia ni. Ilan mo ko kwaki dia ni hari. Terakan dia. Kasi na yung teraw. Ano ko hindi ko na nga ya ni. Atakalo, no! Bakit naman yan? Kamari mo niya, ako nukunaw. Ay, apa amin ay nukunaw. Paano mo na meron sila natin. Ay. Ni makan mo ko, tama na naman tayo mo. Kaya panig yan, kaya tako ni nakayamanan na kayo. Kamak hinatuwari, titiyari nukwari, patay, panasin na yung mga nito. Okay. Kaya niya utang ko tunuan na kumuraw. Pero ko tunuan na. Pero matunuan na kumuraw. Ngayon sukuya yung kumuraw. Nangina ko no takay naman na ko suwa ngayon ko. Ani ka po ate pa. Ani yang araw na tada ka wala ka na. Kyuk. May puno na tayo ng isa na karakin na ako. Pasi aro na niya uma. Si aro na niya uma na ang yaka ka. Ay! Ano ka nakon kayo naman niya? Dahil nagpahing ka po at ipay-ipay. Jake Daniel at naman niya nagpatipid na. Ay. Noon nakawan eh. Takay naman niya yun. Ay ako puno na matantay. Ayaw mo na matantay. Kung ba na ko kaya puno na matantay. Ay talaga. Nakakita rin ako ayaw magiging naman niya. Ayaw mo rin ka. Ayaw ko timan na rin tapos na uwan. Nagtawa niya, hindi ko lang binunumuan. Hindi ko binunumuan, ay nagumuan. Ito ka na yun. Pati tinan na yun, anak ang tapos buhati. Ayaw ko tahan ko lang ituwa. Tahan ko tuwa na kununguan. Iya, arang tapuan. Pati dyan ituwa na. Ay. Ugusan ako na kununguan. Ngon. Kaya sumugay tira, yun tumawari.
Nandamat nga ating tayarin kaluwa. Yapong ini kaluwa, yapong. Ayan, nasun. O, di ba, dito ko yun. Ngayon ni Masun, sila, ngayon ito o, ayan ko tinilo na. Ayan ko tinilo na, ayan kami niya. Sila, kaya nga mabuhay yung takay ni Manday. Ang mabuhay yung takay ni Manday, yun. Naroon, ma'am. Ako nakataya, ma'am, ng tikay. O tapon turo man, kung naman kapaya, pura uyan, tinan na. Kung ako tekala ngayon, hari nagtanak, tinan na. O nakuno ko pura uyan. O ngayon, pura uyan, na ako nagtukoy yun. Ikipan ako yun na kayo man na yun. Pipis ka lang. O titaya na kuno rapam niyan. O patetiya ka na. Prayer. 배부르게 해. 아유. Ayan, 영시지라. Wala ka raw, di ba rin siya ang ilong TV. Yan naroon mo, ano, o kape ang mga takay. O meron na kape ang mga. Wala ka nga natin kayo. Hindi ka nga sa mga may, kan makunin man nari, balang taruan ko gano'n. Ay, hindi, di ba na? Pum! Kung na ko ito pala uyan. Ay. Kasi kitira, kataka yun, ito mo, ito ka yun, ay 1 p.m. Naliaski na ko ng TV si Karawa. Ano na, ha? Ate ba Yahweh? Ay. Ito ko yon Brian. Ito ko yun, ito Brian man. Kudo na Brian. Kung siya... Pagkakita. Diba? Uy, ito ko yung ero ko yung kay. Ipakay kayo, iti man na tiyan niya, kasi wag ibuko ni kay. Tiyan tayo, pero... Pero ay. Kasi wag ibuko ni kay. Kahit tabo yun. Iba't, ito na may bito na. O yan na kinasina, imaw kinasina, iba't sina. Kaya mungkin ni bubuya, kasi pag ibuko ni kay, yana ka rin kaya nakakalit. Ante yara na. Ibubuya. Ay. Perawan ni Meti. Kasi pag ibuko ni kay. Pao ko. Yan, para ilibiyang buko ko. Ay. Nari noon ba din tinakan man tipra naman nari yo pa kayo toro. O pa kayo buko ni ko yo pa kayo hindi. Kaya kaspo na rin, ngayon ay na ngayon. Kaya mo ano kayo ni kaspo. Hindi ka na nigi, parang ginawa ka na nigi. Umutak ka na ng tekaw. Pagi kakniya kung saan ka maraki ka na yan ka na. Di parang bute. Ayan, no? No. Kaya naman. Kabalata tayo. Kaya ako buka ba namin katwayaw. Ay. Hindi itong tirak pa yan kay. Tiyak ka lang mo. Kano? Sakto man. Tengah pa na ako nanak ka na. Tika, tito, tiyan, tito, tipid. Ay. Mga kan? Hani, ay daw rin ba, anak at ako yaw raw. Ay. Paano kago sila? Ginawa sila ka kanya po. Kawabe na ni Bilok. Pari yan. Pari makan mo ka na biya, ikiyan na ito yan. At sila kaya swang. Kalawa, agad yan si. Ay pa. Kaya yang marag na rin yung mga nito. Ni, hapon na mga marag na rin. Ang kikay dira kanan. Ngayon, ito kong tipir. Kalau ko, yang gusto nung mahal yan nagabun ni bubu ya. O nagi karo, anang nga nukao kay kawan. Kanay buko. Ipon na nakangangan. Punta ko kasi ko bukan kayo pa nagbuko ko yan mga kaningin nang kanga. Yaki na kaya ito ko ni bubu ya. Ya saro na ya kano mo. Ako mara ko di tayo ng dialog. O ni bubu ya.
Itakataka ni kamana siya. Ya, salah na. Ano ko libinog na konta ka? Ya po ni po ya. Waya kita ti. Ay. Ya salah. Adun ko konta ka. Ano ko niyahin ng itakataka ni kamana siya. Inukuha nila kung pawala ta na. Kupungin na yan eh. Yung kakayag tayo. Yun sila ko may Ano ko ikaw mo yan? Kupung may ka nga. Ayari. Kasi kung tirakay na, ay rini at takabong. Rini at takabong, o sinigat ka na kabong nga rini. Yeso ko ya. Inaur, papayaw. Orang kan, imena inaur. Alam na kung gawin ito, Aurora. Ay. Ay, bungin ka na yan, ito, Aurora. Haka na kamahan na yan. Ay. Ari ka pinuko ka bari ame katya iki. Aran ko anaur. Kaya ka na daw gawin mo at Aurora. Ay. Kaya ni, ya, buat kata tirakan na buo na, ya, rini takabong. Awasin nga, taan ka buong matukunan. Awapas ka buong kain daw, hapon cipunin daw, ay, karo ko. Ito yung manangan tirak. Ano na, ako nang iyay. Ngayon. Ay, ako raw, ako nukunaw. Inunin ko raw niya, inukunaw, wala pa kayo, inukun. Tama na. Kaya tuwan ako na bulan na kasi. Hintay. Tirak. Ay, ikaw ara dyan. Ano mo naman ito? Awal diya ka na nabali. Iya tuwan ako yan, tama na. Panabasiyan ni Puraw. Iya tuwan ako na ba? Una, malasin na. Itaan na ko tari. Kaya pa kayo may lukong tanan. Kaya tuwan ako na una na kasi panabasiyan ni Puraw. Kaya pa ka na kayo. Ay na. Away na ko batiran kora. Karing batiran kora yun. Tuwan ti kora ka nga away. O tuwan ti kora ka nga buka. Kanya karoy tayo. Aswa ito kipo, ari mi. Bundi mi ke. Ari mi pare na ko na nato numari. Idu ko na. Ay. Naroon na lisensi wangi. Pari abang kasi mo na ngayon ki yanta na waspa. Ano? Yang nga tuluman. Kamana ko na yan, inukunaw. Ay, sa tuwa na ko na puna manasin. Ay, hindi pa ka puna manasin ay. Ta? O, wali ko wati kais ka nga tuko na. Wali rin, patuwan tuko na. Okay. Ay, ano ko ka dito yung natakaras. Sinala rin, sila mga mananil, dyan rin, masina patukuti. Ay. Ay, bukan na mirong orang kami ya kami mata kunti. Tami ayo orang-orangon manangan ni mga nabuka. Nanaos santai ko. Simeon yan doon. Nanaos Simeon yan daw. Yawan makin. Kanon anak karak ya ngaya Korea kita tami ayo ke. Kanon anak mena anara. Kuna nari ke. Awai kan. Anak niya teman ayo. Kangan niya sila patukuti. Ngaya. Manangani bukan ayaw natana. Are te puniroro ni pepe pesina gorinano ni marawa ni akoro ia daya tandarangani ti muari po mane ya tatan te po ni papasumane darango e abang abesina gorigine inano ni narawa e akoro te taguaya ni bikeni kunao e na matai moan nakarigi patira katete anakilo do sinani mangani bugan age apa mana ngatira kang kayo nuana ni kapori mauatana anakani asitei pini kara Panano yamane sinanani gani kona magi kona te poro buto na bala niniana ko te po watiaina ikapeya pura wian tinana ka nantoka na ko yaona iyaro ko iapane koro kuwa Nani kormaiti Ei nainen na pauraura Aine pupuea E a toa na kuyantamana
Panabasiani porang. Tab mo sa karak. Iya. Waran. Harap. Orang kama ya ndongon ti takuna ri manangan ni mangan po kagi. Ayun kan ti tuwar ti antay ko. Nga magkibuan tab. Iya. Ayun kan nanon nanaus ti Simeon Yendoy. Na sinarin kakano ko banang kay ngayon ko ano. Hindi ba tanong mo ng tatay? Ni tematan mo ni tatiru. Ayun kan nanaus ni tamen ni tematan mo ni tatiru. Ya mena yon makin kawan hari iya. Pili piki. Kaya nga na. Iya. Ciao sa'yo. At ciao sari, yakatyak menumanin takapan at iswaya. Iya. Kaya nakapan ako ko ng gimag. Suayang ko. Iswaya. Anak sari ko ber. Raus yung ko. Iya. Ngayon kami nang darabatan meta ko. Sa mga kiring kami tapi uwat itiyaw amin na yogi. Siguro kami. Take it down.